tayo ha. Video tayo dito. Sa family reunion. Pero nagulian na iba. Pareho tayo. Ito ngayon itong ano. Ito naman na venue. Hindi nyo nahintayin yung ano, campus. Siya pa yung pang-campus. So, say hi. Happy family reunion to all. Happy New Year. Ito lang. Ang makikita nyo, no? We're celebrating our reunion, family reunion here in the President Hotel, December 30, 10:30 a.m. kami nag-start. Ayan, 12 o'clock. So, end kami ng 5. Ayan. Address is Capitol Park, Maramba Boulevard. Ito lahat ng relatives na. Lugar. So may mga pag-games pa, makikita nyo na paano mag-games. Yan, pati mga bata nandiyan lahat. Basta mga ano ng extra meal. Oh, ginabalikan dali. Ilang, may pag-games pa mga giveaway, raffle, grand prize nandiyan lahat. No? So sama ka sa susunod na reunion. See you. Okay, bye.